Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. DSWD, isinara na ang online application para sa educational assistance matapos umabot ng 2 milyon ang mga aplikante. 7 atleta sasabak sa triathlon race sa RLC Residences New Clark City Triathlon. Mga inisyatibo at programa ng BIFAR Region 3 sa food security, ibinandera sa 59th Fish Conservation Week. Iba't ibang luto ng tilapia, tampok sa 59th Fish Conservation Week ng BIFAR. Presyo ng kuryente sa Olongapo City at Zambales, bababa ng 2 hanggang 4 na piso kada kilowatt hour. At sa Healthlands Subic, bukas na sa mga nais maging homeowner. Magandang araw karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Inanunsyo po ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nitong nakaraang Sabado, September 10, na isinaran na nila ang online application para sa educational assistance ng mga estudyante. Kailangan naman ng isara ang aplikasyon dahil umabot na sa higit 2 milyong mag-aaral ang nagpasa ng kanilang requirement para makapag-avail sa ayuda. Hindi na raw kakayanin pa ng 1.5 billion pesos na pondo ng DSWD kung daragdagan pa ang mga aplikante na i-assess kung kwalipikado. Nasa 400,000 students lamang umano ang target beneficiaries ng educational assistance. Sa ngayon ay nasa 293,000 na ang nakapag-avail. Sa September 24, nakatakdang huling araw ng payout. Sa ilalim po ng programa, tumatanggap ng 1,000 hanggang 4,000 pesos sa mga mag-aaral na nasa hanay ng student in crisis situation. Upang makontrol ang kaso ng nakamamatay na rabies virus sa bansa, nag-donate po ang Japan International Cooperation Agency o JICA sa ilang probinsya sa Pilipinas ng mga pasilidad gaya ng crematorium at rabies detection lab test. Sa Central Luzon, ang bayan po ng Giginto sa Bulacan ang napiling mabigyan ng nasabing pasilidad matapos kilalanin ng Department of Health sa pagkakaroon ng best practices pagdating sa rabies control and awareness. Narito po ang report. Duguan ng kamay at ramdam pa ang kirot ng sugat na mula sa tinamong pagkakasakmal ng nanggigigil na alagang American Bulldog si Aaron Sapira nang magtungo sa Rural Health Unit 2 dito sa Giginto, Bulacan nang abutan ng CLTV News Team. Anya, umawat lamang siya sa harutan ng kanyang mga alaga. Natutulog po yung alaga po namin isang aso, tapos po bigla po nag-boss si Kuya Jason ng kotse. Tapos po bigla na lang po niya kinagat yung isa po namin na aso. Tapos po inawat ko po gamit kamay ko. Nung inawat ko po, doon po kayo Kagat po. Kahit bakunado ng anti-rabies ang kanilang mga alaga, maigi raw na masigurong ligtas ang kanyang anak dahil sa takot sa nakamamatay na rabies virus, ayon kay Aling Florencia Velasco. Kasi sir, nung sa pag-ano ko lang kasi dati kasi nagpaano rin kami sa San Lazaro. May mga nakita rin kasi kung mga ibang patient doon na yung parang mga naglalaway na nakakulong sa mga ibang facility, ganun. Tapos may mga nagbabasag pa ng bintana, nagugulat ako nung nakita ko yun. Yung pala yung rabies umakyat na sa ulo ng pasyente, sa utak ba. Kaya yun ang kinakatakot ko rin. Oo, kaya maganda rin yung kasiguruhan, siyempre. May sariling pondo para sa alokasyon ng anti-rabies vaccine ang Municipal Health Office ng Giginto, Bulacan, bukod pa sa ibinibigay ng Department of Health o DOH. Kaya sila ang nagiging takbuhan ng pagbabakuna simula nang magluwag ang quarantine restrictions. Ayon kay Dr. Lea Chua, malaki na ang pagbabago sa kamalayan ng kanilang mamamayan sa rabies virus kumpara noon. Para sa akin, malaki ang kaibahan noong araw. Siyempre, nung nag-start pa lang ako dito, medyo very famous noon ang tawak. Lagi nadidinig namin sa mga kwento-kwento na pag may nakagat ng aso, didiretso nila sa tawak.
Pero sa ngayon, maganda na ang kaalaman ng mga tao dito sa community. Alam nila, pag nakagat sila ng aso, huhugasang maigi. And then, pupunta na agad dito sa Animal Bite Center. Magpapa-schedule kung kailan sila dapat nabakunahan. Minsan nang naging hotspot sa rabies virus sa Central Luzon ang lalawigan ng Bulacan. Kaya ayon kay Municipal Veterinary Chief Dr. Roel de la Cruz, inihahanda ng kanilang local government unit ang mga pasilidad na manghuli sa mga pagalagalang aso at pusa. Dahil sa maayos na sistema ng Dog and Cat Impounding Area, ang Japan International Cooperation Agency o JICA pinalakas ang kanilang pasilidad sa pagdodonate ng crematorium. Dito sinusunog ang mga labi ng rabies-infected na alagang hayop, habang mayroon din umano silang rapid anti-rabies detection lab test na kanilang isinasagawa ngayon para sa early detection sa mga pasyente at hayop, kaya agad na naaampatan ito ng lunas. Usually po yung nakagat, pagka po lumabas yung result, ay minsan na nagkakaroon na ng ibang epekto dun sa nakagat. Ito po ay napakabilis. So ang nagiging po nito advantage, pagka po nag-positive yung aso, nabibigyan na po kagad ng attention yung nakagat. Mula taong 2021, mayroong 18 nasawi ng rabies virus sa Central Luzon. At sa pagpasok ng taong 2022, panibagong 20 kaso na ang death case dito. Kung sisilipin naman ang dato sa Bulacan, 0 casualty na ito nitong taong 2021, habang 2 naman ang nasawi sa higit 37 animal bite case sa pagpasok ng taong 2022. Ayon sa datos ng Central Luzon Center for Health Development o CLCHD. Dahil po, nung panahon po na yon ay medyo mataas po yung rabies cases po hindi lang po sa Giginto, sa Bulacan po ay medyo mataas po. Kung di po ako nagkakamali ay pumasok po kami sa top 10 na provinces na matataas po yung rabies cases. Kinikilala ng Department of Health Region 3 na isa sa may best practices ang intervention ng local government unit ng Giginto, Bulacan sa mga inisyatibo ng modernisasyon para labanan ang rabies virus. Nagpasalamat naman dito si Giginto Mayora Agay Cruz. Joint effort din umano ito ng mga animal lover sa kanilang bayan dahil sa pagsusumikap na maging responsableng pet lover. We were very thankful for the recognition. No? Acknowledgement to actually, hindi naman po talaga ng LGU itself or ng mayor or kung sino man. Acknowledgement po ito at recognition ng mga ginagawa po at pagpaplano. Hindi lang pagpaplano pero yung pagbababa ng programa mismo ng maayos, ng mabilis at epektibo ng aming din po mga public servants. Paolo G. Santos, CLTV News. Handa na umano ang New Clark City para sa RLC Residences New Clark City Triathlon kung saan nasa 700 atleta ang inasang sasali sa kompetisyon. Hudyat na raw ito ng pagbabalik sigla ng multi-sport activities sa sports complex ng New Clark City. Si J.M. De Jesus ang may balita. Nagsanib puwersa ang Go Clark Sports and Events, RLC Residences at ang Bases Conversion and Development Authority o BCDA upang mabuo ang pinakamalaking triathlon race sa New Clark City sa Kapas Tarlac na gagawin sa September 25. Nasa humigit kumulang 700 triathletes sa buong bansa at maging sa ibang panig ng mundo ang inaasahang maglalaban-laban para sa podium finish. Hindi umano nagdalawang isip ang Robinsons Land Corporation Residences na ibigay ang kanilang 100% na suporta sa mga Pinoy triathletes dahil sa kanilang ipinamamalas na dedikasyon at tapang. Sa katunayan, isang team ang kanilang ilalaban sa papalapit na triathlon competition. Yeah, it's very important for RLC Residences to be part of nation-building activities. And what better way to show that support, but athletes who will bring pride to our nation, who always push the boundaries, doing better every time, inspiring people to also do better in how they live their lives. And that's what RLC believes in. Isa sa mga makikilahokay ang elite triathlete, dentista at mother of 2 kids sa si Rhea Stawicki na ngayon ay excited at naghahanda na sa karera. Masaya. I mean, I think for other people, having a brand new car or having a brand new house, kami, pag nakakita kaming racetrack, medyo dun kami nag-i-enjoy. So, I'm very happy that, especially me, I'm from Angeles City, so it's very close to
where I live. So I just have to drive, and we're very lucky that we get to run in this type of facilities. Mas nakaka-boost siya, nakakatulong siya sa training, and of course, as I said earlier, na it's my first time on the 25th, so I'm excited to join here, and of course all our friends and the team will be here to support us. Pagkakataon din muna ito para sa mga coach na makapili ng atletang may potensyal na makipagbakbakan sa international arena. I always tell people that coaching is very similar to teaching, and when you see someone who not only has talent, who not only is deserving but also has that desire, that drive to succeed, then I think, you know, it's my mandate, or it's a blessing for me to be able to help them, because at the end of the day, if they're successful and if they reach their dreams, then that's worth more than any prize or any award or any podium finish that I could ever get. Bukas naman umano ang New Clark City anumang oras para makapag-training ang mga atleta bago ang napipintong triathlon race. Kumpleto sa kagamitan at maaaring ma-experience ng world-class facilities na proven and tested itong nagdaang 2019 Southeast Asian Games. It's really po it's very rewarding and napaka grateful po ng BCDA dahil marami pong nagtitiwala sa amin na maging kapartner nila to host events. So for Go Clark Sports, they are one of the locals here in Pampanga and Tarlac, in Central Luzon, that promotes and hosts triathlon events, many events. And having them as a partner really, and trusting us, it gives us a boost that we can do this on a bigger stage. Bukod sa New Clark City Long Course, kasama rin sa triathlon race ang shorter category na 500-meter swim, 25-kilometer bike at 6-kilometer run, at available din ang mga relay categories para sa mga gusto makipagkompetensya bilang isang koponan. Ang multi-sport weekend event ay magtatampok din ng kids at age group aquathlon sa Sabado, September 24. So I'd like to invite everyone to the September 24-25 RLC Residences New Clark City Triathlon. We have an aquathlon on the 24th and a triathlon on the 25th. So do check out goclark.ph for more details. Matapos na higit 2 taon dahil sa pandemya, ito ang pangalawang beses na gaganapin ang triathlon dito sa New Clark City. Kaya naman inaanyayahan ng lahat, mapabata, man o matanda, na makilahok sa September 24 to 25 dito sa New Clark City. Ako si JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, mga inisyatibo at programa ng D4 Region 3 sa food security, ibinandera sa 59th Fish Conservation Week. Iba't ibang luto ng tilapia, tampok sa 59th Fish Conservation Week ng ahensya. Voluntaryong pagsusuot ng face mask sa outdoor spaces, aprobado na ni Pangulong Marcos Jr. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
CLTV Balitaan. At sa iba pang mga nangungunang balita, inununsad na po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 ang selebrasyon para sa 59th Fish Conservation Week. Lain ng aktibidad ay bandera ang naging tagumpay ng Central Luzon sa produksyon ng lamang tubig at food security. Tampok din ang Cook Fest kung saan putahing tilapia ang naging bida. Ito ang tinutukan ni Felix Barrios. Ipinagmalaki ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Central Luzon ang naging estado ng produksyon ng lamang tubig sa rehiyon. Kaya sa pagdiriwang ng 59th Fish Conservation Week, ibinandera ng ahensya ang malaking papel na ginampanan ng BFAR para sa food security sa bansa. Tayo po ay isa sa mga nangungunang rehiyon pagdating sa produksyon ng isda. Actually po, number 1 tayo sa tilapia. 56% ng national production ay nanggagaling dito sa Region 3. At number 1 din po tayo sa hipon. At number 2 naman po tayo sa alimango, sa ating mangrove crab. At number 3 din po tayo sa bangus sa kasalukuyan. Bilang highlight ng okasyon, nagsagawa ng Cook Fest ang BFAR kung saan tampok ang tilapia. 5 grupo ang naglaban-laban sa pagluluto ng hindi pangkaraniwan o naiibang putahe ng tilapia. Ang naka-showcase po dito ngayon, maraming magugulat po kayo dahil isa po dito sa mga, bukod sa mga ginataan, meron po dito silang ginagawa ngayon na longganisang tilapia. At meron pa po dito yung with mangrove sauce. Umaasa naman ang mga kalahok na silang mag-uuwi ng tropeo para sa paliksahang ito. Pero higit sa lahat, nais nilang maipromote ang kanilang mga produkto at lalong mahasa ang kanilang kaalaman. Hindi lang sa pagpupromote, kundi yung pag-improve sa sarili din. Na magkaroon pa ng mas kaalaman. Na ma-improve yung ano namin sa pagluluto. Buong linggong hitik sa aktibidad ang handog umano ng BFAR sa pagdiriwang ng Fish Conservation Week. Idadaos ito sa iba't ibang lugar sa rehiyon. So mamimigay din po tayo ng mga tulong sa ating mga mangingisda sa probinsya ng Bataan, Tarlac at saka Aurora. So sabay-sabay na po ito. Sa Zambales po bukas, meron naman pong coastal cleanup. Bukas po ay nasa Zambales ako para mag-join doon sa tinatawag nating coastal cleanup. Felix Barrios, CLTV News. Inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panukala ng Interagency Task Force o IATF na gawing optional o voluntaryo na lamang ang pagsusuot ng face mask sa outdoor spaces. Sa inilabas na Executive Order No. 3 nitong Lunes, September 12, sinabi ng Pangulo na nasa tao na lamang kung gusto niyang magsuot ng face mask sa open spaces at hindi mataong mga lugar na may maayos na ventilasyon. Hinihikayat pa rin magsuot ng face mask ang mga hindi pa fully vaccinated, mga immunocompromised na individual at mga senior citizen. Bukod dito ay dapat sumunod pa rin sa minimum public health standards tulad ng physical o social distancing. Ang pagsusuot ng face mask ay dapat pa rin umanong gawin sa loob ng private at public establishments maging sa mga outdoor spaces na hindi maiiwasan ang pagdidikit-dikit. Kabilang dito ang mga public transportation gaya ng jeep. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, presyo ng kuryente sa Olongapo City at Zambales, bababa ng 2 to 4 pesos kada kilowatt-hour. At COMELEC patuloy ang paghahanda para sa eleksyong pambarangay. Voters registration magtutuloy-tuloy kapag nasuspinde ang barangay election. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik ang CLTV Balitaan. Magpapatupad po ng price adjustment ang tatlong power distributors sa Olongapo City at Zambales. Sinasa ng 2 hanggang 4 na pisong bawas sa presyo ng kuryente kada kilowatt hour. Si Angelica Cara, may balita. Naglabas na ng anunsyo ang Olongapo Electricity Distribution Company Incorporated na magpapatupad sila ng bawas sa presyo ng kuryente sa kanilang mga consumer. Tatapyasan umano ng 2 piso ang kasalukuyang 17.76 pesos na presyo ng kuryente bawat kilowatt hour. Aasahan umano ang bawas singil sa September 2022 billing sa kanilang sineserbisyo ang kabahayan at establishmento sa syudad ng Olongapo. Inaasahan naman na magbababa rin ng singilang Zambales Electric Cooperative o Zameco 1 and 2. Ito umano ang napagkasunduan ni Zambales 1st District Representative J. Conghun kasama ang Zameco 1 and 2, Olongapo Electricity Distribution Company at ilang power producers. Sa naturang pulong, hindi bababa sa 2 piso ang dapat na ipataw na bawas singilang Zameco 1 habang 4 na piso naman sa Zameco 2. Nag-ugat ang usapin sa reklamo ng ilang mga consumers tungkol sa biglaang pagtaas ng kanilang electric bill. Ang dati umanong 14.39 kilowatt-hour noong Hulyo ay umabot ng 18.33 nitong Agosto ang singilang Zameco, higit na mataas sa presyo sa Olongapo City. Bagamat may pagbaba ng gagawin sa electric power rate, tuloy pa rin umano ang nakatakdang investigasyon ng House Committee on Energy sa pagtaas ng singil sa Olongapo at Zambales. Ito ay batay na rin sa resolusyon na inihain ni Zambales 1st District Representative J. Conghun. Angelica Cara, CLTV News. Sa dako po ito ng ating balitaan, pakinggan natin ang naging panayam ni kasamang Paulo G. Santos kay COMELEC Assistant Regional Director Elmo Duque tungkol sa paghahanda ng COMELEC sa eleksyong pambarangay at ang panukalang ipagpaliban ito muna. Yun dun sa estado muna, dito sa inyong paghahanda, saan na ho ba umabot? Yung mga technicalities ba? Kaya ng pag-imprenta ng balota, meron na ba ho bang ganyan na nangyayari? Una, sa magkaiba kasi may mga dalawa tayong level, Paulo. No? So meron tayong level nung main office natin, meron naman tayong level, ground level or sa field level natin. Ano? Doon sa main office natin, ang pinaghahandaan nila yung pag-procure ng mga kaukulang mga materyales para sa pagprinta ng balota. So wala pa tayong printing, pero yung pag-procure nila ng mga papel na kailanganin doon sa ballot printing ay yun ngayon ang pinagtutuunan ng pansin at minamadali. Dito naman sa level natin, dito sa probinsya, mga field officers natin, ng mga election officers natin, 130 ang kabuuan dito sa Central Luzon, Paulo, no? Ay tapos na tayo noong September 6 nung pag-post ng ating mga listahan ng mga boboto sa barangay at SK elections. Tawagin natin yan PCBL natin, ano? Okay? Ngayon, sa September 30, ito na yung last day para ang ERB at Citizens Arm ay isisil nila at kanilang i-compare yung talaan PCBL kung tama nga ba ito. Susunod, itong September 8, yun naman yung pagka-constitute ng mga EBs natin, yung mga maglilingkod sa halalan at ang mga barangay board of canvassers kung tawagin natin. Okay. Ito mga nagtatanong, gaano ba kalaki ang mga botante ang nilaki ngayon dito base dito sa mga initial na datos na inyong nakakalap? Okay. Pagdating natin sa mga botante natin, bilang ng mga botante natin, umaabot na tayo ng 7 million, Paulo, dito sa 7.6 million dito sa Central Luzon. Ayan. Ang picture natin,
Umaabot tayo ng 7,659,431. Yun ang kabuuan ng mga boboto para sa barangay NSK election natin. Mayroon tayong SK na 3,125,804. Sa mga nakikinig ngayon sa atin, Your Honor, ito ho bang pagkansela ng eleksyon itong taon na to at binabanggit nga ho nila na plano magtutuloy-tuloy pa yung voters registration. May tansya ho ba kayo na figure na daragdag pa dito sa binabanggit natin na numero? At rough estimate ninyo gaano pa kalaki yung sakaling makukuha natin o madaragdag pa na botante sakaling sa susunod na taon na mangyari itong barangay election? Yung naidagdag natin na sa isang yung maikling period lang natin is 370,000 plus, Paulo, ang naidagdag. So, ganun kalaki ang barangay ang pinag-uusapan natin. 370,000 plus, that constituted only for about a month na registration natin, transfer, updating of records, reactivation of records, correction of entries. Ganun kalaki ang bultuhan pagdating sa barangay NSK election. Bakit nagkakaganito? Dahil ang tinatawag natin, sa kadahilanan na immediate and proximate yung interest ng mga kandidato natin. This accounts for about more than 3% sa ating registered voter, Paulo. Kaya kung dadagdagan mo yan, talagang sobrang lulubo ng malaki pag itutuloy natin ang voter registration natin. Sa 7.6 million times 0.03, that will give you an increase ng mga more or less mga nasa 2 million kung ituloy-tuloy natin yan. Ito pa, malapit sa katotohanan, pagkakausap natin itong mga mambabatas na makansela ho ito. Pero lahat ho yan, malaki yung posibilidad. Depende ho dito sa numero na makikita ho natin na pagbobotohan nitong mga mambabatas. Pero sakali ho, ARD, na hindi maituloy, ano hong magiging eksena ho dyan ho sa COMELEC? Okay, Paulo, unahin natin na matutuloy. Hindi matutuloy. Pag hindi matutuloy, yung halalan natin, ang magiging eksena natin, magtutuloy tayo sa voter registration natin. At lulubo yung voting population natin by 3%. Hindi ko alam kung ano ang level, hanggang ano yung hangganan. So let me correct that, about 2 million, no? Masyadong malaking projection. Hindi ko alam kung ano yung magiging hangganan ng 3% na paglobo noong pan natin na yon. So kung ilagay natin na yung period na kung saan nag-conduct tayo ng continuing registration for the NLEs natin, ay nakaitala tayo ng paglobo ng about 1.5 million, no? 1.5 million na increase. So, sa ganung kahaba, pero possible siguro na aabot tayo sa 2 million kung aabutin tayo ng mahigit or about 1 year na preparation natin sa continuing registration natin. ARD, pakiklaro nga rin ho itong statement ni COMELEC Commissioner George Garcia na isa ho sa mga matunog ho na soundbite ho ngayon na magtutuloy-tuloy raw yung voters registration. Gaano ba kaplansyado na sakaling makansela ho, ituloy pa rin ho itong voters registration at paano yung magiging sistema? Malinaw na ho ba ito o pronouncement pa lang ho ni Commissioner ho ito? Balikan natin ang mga nakaraang mga scenarios natin nung na-postpone ng mga barangay NSK elections natin. Ang ating komisyon nagpatuloy sa program of continuing registrations natin. At wala naman nang dapat babaguhin sa ating mga resolutions tungkol doon sa pagboto
pagrehistro ng mga botante ng barangay at saka SK. Kasi in place naman na yon. So wala na tayong babaguhin. Nakahanda naman ang mga equipment natin, nakahanda ang mga venues natin, nakahanda ang mga tauhan natin. Kaya anytime na sasabihin na hindi na itutuloy ang barangay and SK election, ang COMELEC naman with a given resolution, magpapatuloy na ngayon doon sa continuing voter registration. Paulo. Ito, nagde-text na yung mga follower ni ARD, yung mga nagtatanong, yung mga may pangarap, may nakasaad o provision sa Omnibus Election Code na nagbibigay ng deadline sa Kongreso para sa batas na makansela o makakansela itong eleksyon. Kasi October 6 to 13 ang filing ho ng Certificate of Candidacy. May nakasaad ho ba raw na provision sa Omnibus Election Code na nagbibigay ng deadline sa Congress para sa batas ho na magkakansela ng eleksyon? Kasi daw October 6 to 13 na ho yung filing ng Certificate of Candidacy. Tama yan, Paulo. I am searching kung nasaan yung sa Omnibus Election Code yung provision na nagsasaad sa ating mga mambabatas kung saan ang limitation ng kanilang power para i-cancel. Hindi ko lang maalala ng mga previous cancellations kung mayroon na mga nag-file ng kanilang COC and na-cancel. At yung proseso natin, time and again, the history ng cancellation ng barangay election, may mga naikasaan na kami, may mga naihanda na kami, nakaprint na kami ng mga balota noong 2017 election. Wala tayong mandate, wala tayong batas na nagpro-prohibit sa legislative and Senate department, that is the bicameral body, para hanggang ganito lang yung limitation ninyo, hanggang ganitong araw lamang pwede kayo magpasa ng batas canceling the barangay and SK elections. I'm very sorry, wala akong alam na batas na nagbibigay ng limitasyon ng Kongreso at Senado para magpasa ng batas to cancel the barangay and SK election. Paulo? Sa naririnig ho natin sa ating mga mambabatas na ito hong October 1, panigurado raw, meron hong gugulong talaga yung pinal na pasya na maikakansela ho itong barangay election. Tingin ho ba ninyo hindi ipit na oras na yon? At yan nga, sinasabi nyo, nasa proseso na ng procurement, pati ang national at gayon na rin yung mga paghahanda natin dito sa region. Tingin nyo ho ba ipit na oras na talaga yung October 1? Okay pa naman kasi yung mapro-procure natin ng mga papel at mga ibang materials, i-stock lang natin doon sa warehouse natin para gagamitin doon sa naitakdang kapanahunan. Hindi naman ito spoilable goods na kung saan parang pagkain na after 2 to 3 days ay sira na, itatapon na. Hindi ganyan yan. So pwede natin gagamitin pagtungtong ng kapanahunan na dapat natin idaos ang ating barangay and SK elections. At meron lang mga bagay talaga na hindi na namin maibalik, kagaya nung PCBL list na aming iprint, ipinost, sayang yun kasi bababago lahat yun dahil magpapatuloy tayo ng barangay and SK ng registration natin, lulubo talaga na naman yun. So wala na namang kwenta, ulitin natin yun. So meron pa rin talagang loss na nakikita tayo sakaling hindi matuloy. Yun lang ang sinasabi ho ninyo. ERD. Oo, yan, it is a decision, it is a common sentiment, majority sentiment, and prevailing sentiment ng mga mambabatas natin na talagang porsigido sila na yung batas postponing the barangay and SK election ay hindi matutuloy. At panghuli, dito ho sa mga follower ho namin na opo, meron kasi nagpapadala at nagko-comment ho sa amin dyan ho sa usapin ng pagkuha ho ng pulso
sa inyong mga netizen, talagang napaka-aktibo direktor na nagbibigay ho sila ng sentimiento na gusto nilang matuloy at meron naman talagang ayaw muna dahil ho raw opo mga kaibigan, kakalipas pa lang ho nitong eleksyon. Ano hong gusto ho ninyong ipayo doon muna ho sa mga nangangarap, gusto kong magkaroon ng pagkakataon na humabol ngayong barangay election at mainit din ho itong cancellation? Una sa lahat, yung mga various stakeholders natin, yung mga kandidato, no? They are the primary parties interested for change. Gusto nila, at saka new fresh mandate sa mga nandyan na nakaupo, no? So, kailangan lang natin ang mga PNP sabi nila, maximum tolerance. Dito naman sa politika, kailangan talaga the highest degree of tolerance. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, the House Lands Subic bukas na para sa mga nais maging homeowner. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga nangungunang balita, good news po para sa mga pamilyang nagnanais magkaroon ng sariling bahay at lupa o di kaya naman ay naghahanda ng magandang property investment sa Subic dahil bukas na po ang bagong housing project ng The House Lands na matatagpuan sa Mangga-Vaca, Subic, Zambales. Para sa mga interesado, alamin natin ang detalye sa Trip, Treat at Gimmick na ito. Simple lang ang pangarap ng bawat Pilipino para sa kanilang pamilya ang magkaroon ng sariling tahanan na masisilungan. Ngunit dahil libre ang mangarap, for sure marami ang naghahangad na sa pagdating ng panahon, ang simpleng bahay na inaasam ay mauwi sa kanilang dream house. Yan ang pangarap na gustong matugunan ng The House Land Development Corporation, isang Kapampangan homegrown real estate developer. Sa nakalipas na 30 years, nagbukas sila ng mga pabahay na suwak sa inyong dream house at matatagpuan ang mga ito sa iba't ibang panig ng Central Luzon, gaya ng Timog Residences, The House Lands Pampanga, Aspire Prime Residences, Novo Residences at Mansfield Residences.
pinakabagong housing project na handog nito ay ang The Houseland Subic. Sa kanilang open house nitong September 9, ipinakita nila sa publiko ang magagandang bahay na ideal ng maging tirahan, panalo pa kung investment ang pag-uusapan. We are excited to let everyone know of our development here in Subic, the Houseland Subic. The Houseland Subic is actually the first installment of a bigger development. We are developing a residential portion of 8.35 hectares, gated community, considered mid-cost to upscale type of development. But it is actually located in a bigger master plan development. Houseland Development Corporation is actually developing an 80-hectare master plan community that would feature retail, commercial, residential, even institutional. Hindi raw inaasahan ng CEO ng Houseland Group na si Attorney Ryan Tan na magtatayo ang kanilang ama ng isang malaking housing and development project sa Subic. Actually, maganda yung story nito because I would give the honor and credit to my father, Willie Tan, who is also the president and chairman of the company. Short of saying, akala namin nagre-relax siya o akala namin nagpapahinga siya rito, but he simply fell in love with Subic and the province of Zambales. Yung pala, may nakikita siya something different in the area that he alone can actually envision and see. So true enough, slowly, he had assembled parcel after parcel to make up this very exciting development na 80-hectare master plan development in Subic. Ang The Houseland Subic ay isang premier residential development project na layong magbigay ng pagkakataon na magkaroon ng magandang pamumuhay sa isang dekalidad at maayos na komunidad ang mga pamilyang Pinoy. What defines the Houseland Subic is the embodiment of the Filipino aspiration. At ito ang ating tugon na ang Pilipinong masipag, ang Pilipinong nagpapagal sa pang-araw-araw, maaaring makapili at maatim ang pangarap na bahay over and beyond of what they can afford today. Magandang pagkakataon din umano ang binuksan ng The Houselands para sa mga kababayang matagal na sa ibang bansa, ngunit sa Pilipinas pangarap na magretiro. Another point din sa amin is yung konsepto na Subic and Olongapo had been the site of many expats and overseas Filipino workers na naging ibang citizen na ng ibang bansa, nag-abroad. At alam din natin na kahit na hindi na sila Pilipino by citizenship, sila ay Pilipino by heart. And alam namin na meron silang pangarap bumalik dito. Ibinahagi ng sales supervisor na si Divine Etoralde na limited lamang sa 271 housing units ang available na for pre-selling sa The Houseland Subic. Bawat house and lot ay nagkakahalaga ng 6 million pesos pataas. We have 2 model units, Cedar and Sage. So both of our model units have their own ensuite toilet and bath in each of their bedrooms. So it's a unique offer that we only have here in the Houseland Subic. So we have our introductory price for all our model units for Cedar and Sage, both basic and improved units. And we have as low as 5,990,000. You can own your own home here in the Houseland Subic. So it's available until the 30th of September 2022. So hurry up, and since we have only 271 units here at the Houseland Subic, it's nice to be part of the community, the first one to move in. Bukod sa magagandang bahay para sa future homeowners, ipinagmamalaki rin ng The Houseland Subic ang maganda nilang lokasyon. So our homeowners can enjoy the best of both worlds, living near the beaches, the beautiful beaches of Zambales, and living close to essentials. We have Walter Mart right around the corner, and of course inside the subdivision we have amenities such as an air-conditioned pavilion that our homeowners can enjoy, can hold their events there, and they have swimming pool, basketball court, and parks and playgrounds, jogging paths, and of course the 24-hour security guarded entrance gate. Hindi na rin kailangan ma-stress dahil madali ang proseso sa pagkuha ng unit sa pamamagitan ng cash payment, in-house financing at bank financing. Kaya naman kung plano mong mag-invest at magkaroon ng sariling bahay sa Subic, huwag mo nang palampasin dahil narito na ang oportunidad na hinihintay mo. You can never go wrong with real estate because real estate property values appreciate every year. So it is really a wise move. It's a good investment and it's good to have your own home. And I think the Houseland
Houseland Subic can offer you everything and can offer you a lot when it comes to choosing your own home. Okay, so we are inviting everyone to visit us here at the Houseland Subic. It is located along the National Highway, Barangay Manganbaca, Subic, Zambales. It's located right in front of the road. You can see it from the National Highway, and our office will be open from 8 o'clock to 5 p.m. and we will be more than happy to assist all those who will inquire. And we have our model units ready for viewing every day, and you are all welcome here. You can also visit us on our Facebook page at The Houselands Official. You can watch our videos on YouTube and subscribe to know more about The Houselands and The Houselands Subic. So we will see you on your new home. Liana Canilao, CLTV News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clon. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Tuluyan na po lumabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Inday, at ngayon po ay may international name na siyang Muifa. Ang nakakaapekto po ngayon dito sa may extreme northern Luzon ay itong extension o yung trough ni Typhoon Inday. Samantala po, isang bagyo rin po ang binabantayan natin na nasa labas po ng PAR, at ito po naman ay maliit ang tsansa na pumasok at makaapekto sa alinmang parte ng ating bansa. So pinabantayan natin dahil ito po ay posibleng pumasok lang sa dulong hilaga ng ating PAR. So ang Metro Manila po at nalalaming bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga. Magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang Pampawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga pulo-pulong mga pagulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot niya ng trough or extension ng bagyong si Muifa o si Inday at ng localized thunderstorm. Pinag-iingat pa rin po ang lahat dahil posible pa rin po tayo magkaroon ng mga pagulan. At yan ang mga balitang nakalat ng CLTV Balitaan. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama ang buong person ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Sanenga. Salamat po.